Ikinatuwa ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Sorsogon o SPDRRMO ang naitalang zero casualty sa kanilang lalawigan matapos ang pananalasa ng bagyong Opong. Ayon kay Engineer Rayden Dimaano, ang head ng SPDRRMO, bagamat itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 sa probinsya kahapon, hindi naman daw sila gaanong inulan. Wala rin anya silang naitalang pagbaha, nasaktan at nasawi dahil sa bagyong Opong. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang ginagawang monitoring ng tanggapan para masiguro ang kaligtasan ng mga Sorsoganon. The province of Sorsogon is composed of 15 LGUs, yung municipalities in one city, no? Pumasa sa Kalasag, Gawad Kalasag assessment. That is about preparedness and response sa DRRM program. Ang pumasa is out of 15, bali 13. Out of 13, merong 11. So, dalawa na lang yung kulang. That is, yung 11 is beyond compliant. So, I think I'm assuring with you na ang dito sa amin is mataas yung resiliency for the province of Sorsogon. Kasama rin sa mga minomonitor ng SPDRRMO ang Bulkang Bulusan na itinaas din nila sa red alert status mula noong Miyerkules dahil sa inaasahang pananalasa ni Opong. Si Sorsogon nung weather disturbance minonitor. At pag sa September 23, nagkaroon na ng tinatawag natin na PIDRA. And then coordination meeting with the council and coordination meeting with the local dream office, yung mga proactive measures, reminders at information, yung open lines with the different officers. Nagpapatuloy din ang pag-abot ng tulong ng tanggapan sa mga biyaherong na stranded sa kanilang pantalan. Gayon din ang pag-abot ng tulong sa 180,000 na individual na kasalukuyang nananatili pa rin sa evacuation centers. Si probinsya ng Sorsogon ay nauna na nag-preposition sa mga LGUs natin aside from the existing na naka-stockpile. Si Governor Buboy nagpahabol siya dahil sa threat na pwedeng gusto niya hindi ma-delay yung support sa mga LGU dahil nga doon sa threat na tatamaan sa Sorsogon. Kaya meron na tayong existing na stockpile binigay or preposition bawat LGU and dinagdagan pa ng support para mas lalong mapabilis yung support natin dahil sa threat ni Opong. Nagpapatuloy din ang ginagawang paghahakot ng mga basurang nagkalat sa daan ng grupong 7K Kalinigan Program. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.